Banal at mahabaging Amang Diyos na makapangyarihan sa lahat, salamat po sa umagang ito sa inyong napagagandang pagkakataon na naktipon-tipon po kami sa inyong harapan sa pangalan ng Panginoon upang makinig po kami ng inyong banal na salita at makaroon po ng banal na fellowship na kasama po yung mga kapatiran po ng Tanawan Church. Samahan niyo po kami sa oras na ito at tulungan niyo po kami upang makita po kami ng banal na kalooban ng Panginoon para malaman po namin kung ano ang biyaya at kahabagan ng Diyos, ano ang dapat namin gawin sa aming uh, natitirang panahon sa buhay sa mundong ito. Nagkara-linggo, naidaos po namin ang Bible Seminar doon sa Sir Group 1. Salamat po sa inyong pagkilos, pagtulong sa Bible Seminar. Maraming naliligaw na kaluluwa ay makinig ng salita ng Ebanghelyo at naligtas. Nawa patuloy po sila manatili sa Iglesia upang lumago sila sa kanilang pananampalataya at maging matatag yung kanilang pananampalataya sa harap ng Panginoon. Sa oras na ito, magbula sa simula hanggang sa katapusan. Sa iyo lamang po kami nagtitiwala at umaasa. Ito po yung aming panalangin sa pangalan ng Panginoon Hesu-Kristo. Amen. So buksan po natin ang ating Biblia, Philippians chapter 2 chapter 1 verse 9. Bagong Tipan, Philippians chapter 1 verse 9 hanggang verse 11 po. Magbula verse 9 hanggang verse 11. Babasahin ko po itong tatlong talata uh, para sa inyo. Philippos chapter 1 magbula verse 9 hanggang 11. Itinadalangin ko na ang inyong pagibig ay lalo pang sumagana sa kaalaman at sa lahat ng pangunawa upang inyong makilala ang mga bagay na magaling at kayo ay maging mga tapat at walang kapintasan hanggang sa araw ni Kristo. Verse 11, na mapuspos ng mga bunga ng katuwiran sa pamamagitan ni Has Kristo sa kaluwalatian at kapudihan ng Diyos. So, uh, dahil po sa sakripisyo po ng mga kapatira, naging tagumpay po yung uh, Bible Seminar uh, last week, doon po sa uh, cell group 1, uh, cell group one, Situ Balon. Uh, kaya nandito po yung mga uh, imbitahan po natin. Kaya sana po patuloy po sila isama sa prayer po natin upang lumago po sila sa kanilang pananampalataya. O kung hindi pa po uh, sigurado yung kanilang kaligtasan, sana magiging malinaw po sila sa kanilang kaligtasan. So ngayon po... Uh, So pag-usapan po ngayon po tungkol po sa uh, kaluwalatian at kapurihan ng Diyos. So verse 11 po. Ito po yung panalangin po ni Apostle Pablo, okay, para sa mga kapatiran sa uh, Pilipo. Okay? Naalala niyo po ba yung uh, ilang sermon po natin uh, nakaraan tungkol sa prayer, panalangin po ni Jesus, kung ano ang ipinalangin po ni Jesus, kung ano ang ipinalangin po uh, ng mga apostol sa Biblia. So, iba po yung kanyang prayer request uh, sa mga uh, tao ngayon. Okay? Kaya kailangan po natin pag-aralan mabuti kung ano ang hiningi po nila sa kanilang pagdadasal sa Diyos. Dahil yun po yung mahalaga, yun po yung kailangan po natin uh, hingin uh, sa ating pagdadasal. So, nalala niyo po ba yung uh, panalangin po ni Solomon kung ano po ang hiningi po ni Solomon sa kanyang prayer? Uh, ano po yung hiningi po ni Solomon? Uh, wisdom pang unawa, okay? Wisdom. Hindi po niya hiningi ang kayamanan, hindi po niya hiningi ang uh, mahabang buhay, so hindi po niya hiningi ang buhay ng kanyang kaaway, okay? So ang hiningi po niya sa Diyos ay uh, unawang isipan, yung karunungan yung pangunawa. Para malaman po, kung ano ang mahalaga sa buhay. Kung ano ang mahalaga sa buhay. Yun po yung dapat natin piliin. Kasi po, uh, di ba, uh, yung budget po natin, uh, limitado po yung budget po natin. Tama po? Sobra? Sobra po yung budget po ninyo? O lagi kulang? kulang, di ba? Kulang po yung ating budget. Sa araw ng sahod, ang bilis maubos, di ba? Pag nabayaran na yung utang, wala na. <coughs> utang, <coughs> utang sa mga tindahan, maraming bills ay nakihintay. Kaya lagi po yung, uh, lagi kulang po yung budget po natin. Pag kulang po yung budget, ano po yung iniisip po natin? Pagkulang po yung budget. Masakit po yung ulo, di ba? So bakit masakit po yung ulo? Dahil iniisip kung ano ang mas una. Yung priority tawag. Kung ano ang uh, uunahin ko. Kung saan gagamitin yung itong kulang na budget. sa ano ang dapat gawin. Okay? Yung priority dun po, masakit po yung ulo. So, kapakulang po yung budget, uh, 'di ba? Yung gastos po natin ay pagkain. Pwede po bawasan yung budget sa pagkain? Hmm? Hindi pwede, kasi kung hindi kumain, patay. Hmm? So, kaya anong budget? Anong ano muna na nababawas binabawas po natin. Pakulang po yung budget. Hmm? So, kahit matagal na gustong bibili ng bagong cellphone. Bagong cellphone, pero pagkulang po yung budget, hindi pa pwede. Mga ano lang, tsaka lang. Pero yung budget para sa pakain, budget sa mga bills, yung budget sa mga basic, basic needs. Okay? Basic kailangan. Pakain, tubig, bahay. Okay? Tapos yung damit. Kung sobra po yung damit, pwede po bibili pa ng bagong damit. By season, mga seasonal. Okay? Pero pag uh, kulang, hindi sapat po yung budget, yung bagong damit ay tsaka na lang. Tsaka. Okay? Kasi mayroon naman akong uh, suot. Yun na lang. Yung priority po, yun po yung mahalaga. Kaya kung walang wisdom, So, sinasayang po natin yung ating budget. Ganon din po yung oras. Yung oras po, yung time, yun din po yung isang napakahalagang budget po sa atin. Yung budget, oras. Okay. Kaya yung oras po natin, yung oras, yan po yung buhay po natin. Yung oras ay buhay. Okay. Kung uh, ginugugol po natin yung ating oras sa mga bagay na hindi mahalaga, Sayang yung ating buhay, sayang. Kasi 24 hours a day, 7 days a week, ay parehas po uh, sa ating lahat. Kahit yung budget sa pera ay iba-iba, pero yung budget ng oras ay the same sa ating lahat. Kahit mayaman ka, 24 hours. Kahit mahirap ka, 24 hours kahit anumang mga condition po natin sa buhay, 24 hours pa din, the same budget. 70 o 8 years buhay po natin. Kaya, yun po yung takpo ng buhay, takpo ng oras. Meron pong tao na sinasayang po yung kanilang oras sa mga bagay na hindi mahalaga. Meron pong tao na ginagamit po nila yung kanilang oras sa mahalagang bagay. Yun po yung successful life para malaman po natin kung ano ang mas mahalaga sa buhay ko para magamit po natin yung ating budget sa kayong oras doon sa mahalagang bagay, kailangan po natin wisdom. Kaya verse 9 po, itinadalangin ko na ang inyong pagibig ay lalo pang sumagana sa kaalaman at sa lahat ng pangunawa. Okay? pag -ibig. Parang uh, pag pagibig po ay uh, feeling o emotion, pagibig. Pero dapat meron siyang kasabay, kasamang kaalaman. Pagibig tapos may kasamang kaalaman. Okay? Kung hindi kung walang kaalaman po, yung pagibig po ito ay baka baka maligaw, baka maligaw. So pumunta po tayo sa Roma chapter 10. Ilagay po natin dito yung uh, bookmarking. Chapter Roma chapter 10. Verse 1. Verse 1, basahin po natin ito ng sabay-sabay. 3, 2, 1. Mga kapatid, ang nais ng aking puso at ang dalangin ko sa Diyos alang-alang sa kanila ay ang sila ay maligtas. Ito po yung prayer po ni Apostle Pablo. Sana sila ay maligtas. Sana maligtas sila. Salvation. Nais ng aking puso. Yun po yung hangarin sa puso. Nais nice ng aking puso at dalangin ko sa Diyos alang-alang sa kanila. Yung prayer ko para sa kanila. Sana maligtas sila. Yun po yung pinakamagandang prayer. Sana maligtas sila. Dating prayer, dati po, dating pangnanasa o dating panalangin, sana maging maayos yung buhay nila dito sa lupa. Sana malakas yung katawan nila, wala silang problema sa buhay, maging maayos yung kanilang buhay. Yun po yung dating prayer. Pero yung prayer po natin ngayon, hindi po ganong prayer. Hindi po ganong makalupang prayer. Hindi po ganong makamundong prayer. Yung bagong prayer po natin para sa kanila, sino po sila? Hindi paligtas. Okay. Mahal po sila ng Apostle Pablo. Mahal po sila ni Apostle Pablo. Yung kababayan po ni Apostle Pablo, Israelita. Kaya lagi po nanalangin po si Apostle Pablo, sana maligtas sila, sana maligtas sila. Yun ang prayer po niya lagi. Kung ganun po yung mga prayer, lagi po niyang iniisip, ano ang gagawin ko para maligtas po sila. Ang problema po, yung mga Israelita, verse 2, ako ay makapagpapatotoo na sila ay may sigasik para sa Diyos, subalit hindi ayon sa kaalaman. Yung sigasik po, ito po yung hadlang, ito po yung harang sa kanilang kaligtasan. Sigasik, pero hindi kasamang kaalaman. Okay. Hindi nakabase sa tamang kaalaman. Sigasik. So verse 3 po, Sa sa, sa kanilang pagiging mangmang sa katawiran ng Diyos at sa pagsisikap nilang may tayo ang sadiling pagiging matuwid, ay hindi sila nagpasakop sa pagiging matuwid ng Diyos. So, kaya yung pag-ibig po, ay eh dapat may kasamang kaalaman. Kung pag na walang kaalaman po ay delikato. Okay. So, balik po tayo sa Pilipos chapter 1. verse 9, idinadalangin ko na ang inyong pag-ibig ay lalo, lang, lalo pang sumagana sa kaalaman sa lahat ng pangunawa. So, upang, verse 10, ito po yung purpose. Bakit kailangan kaalaman? Bakit yung pag lang ay hindi pwede? Dapat tama yung direction. Direction, verse 10, upang inyong makilala ang mga bagay na magaling. Okay? Magaling. So, sa Tagalog po, magaling, maraming meaning. Maraming meaning magaling. Uh, magaling. Pero sa English version, uh, yung translation po ito, excellent. Excellent. Okay? Upang inyong makilala ang mga bagay na excellent. Okay? Excellent po ay pinaka maganda. Pinaka maganda. Excellent. At kayo'y magiging mga tapat at walang kapintasan hanggang sa araw ni Kristo. Meron pong araw ni Kristo. Ano pong araw po ito? Ito po yung araw ng rapture. Okay. Araw ni Kristo. Ito po yung araw ng rapture. Kukunin po tayo ni Kristo. Haharap po tayo doon sa hukuman ni Kristo. Doon po, bibigyan po tayo ng award. Kantim pala eto po yung araw ni Kristo ay eto po yung araw ng recognition araw ng completion okay. so yung mga kabataan po may vacation na po kayo vacation na po yung mga uh, so bago magkumpisa bago matapos yung school year ano pong ceremony meron anong ceremony uh, graduation okay completion ceremony, graduation ceremony. So sa mga kabataan po ng Tanawan Church, meron din pong mga kumadrate uh, sa high school sa yung elementary. So meron din po tayong graduation ceremony sa Church School po natin, okay? May June 3rd Sunday at uh, pangatlong Lord's Day, 'yun po yung graduation ng Church School. Okay. Meron din po tayo graduation sa church school. Ano po yung pinaka-main program sa graduation ceremony? Mga award. Okay. Awardee. Okay. Certificate ay, yun po yung mga uh, mahalaga. Maganda po yung certificate of graduation, completion. Pero, uh, contento pa ba kayo sa certificate lamang certificate ng completion o sana may dagtak pa? Sana may award pa. Yung honor. Okay? High honor. Highest honor. Okay? Iba, maraming uri ng mga award. So, yun po yung pinaka-highlight. Okay? Highlight. Award. pala sa graduation. Yung araw ni Kristo po, ito po yung mga parang uh, araw ng araw ng graduation, mga completion. Verse 11 po. Na mapuspos ng mga bunga ng katuwiran sa pamamagitan ni Hesus Kristo sa kalawalatian at kapudihan ng Diyos. Ano po ang kailangan po natin gawin sa ating Christian living para sa kaluwalatian ng Diyos? kaluwalatian. So, yung topic po nating ngayon sermon ay how to glorify God. How to glorify God. Sa madaling salita, uh, paano kailan paano ikalulugod po ng Diyos? Paano malugod ang Diyos sa ating buhay. Uh, maraming bagay po kailangan, pero ngayon po, uh, dalawang bagay lang po pag-isipan po natin. How to glorify God? How to glorify God? Dalawang bagay lang po, isipin po natin. So, Thanksgiving. Tapos, pangalawa po, so, obey, obedience. So, meron pa pong ibang bagay, pero, para maalala po natin ngayon, yung dalawang bagay lang po isipin po natin, yung thanksgiving tapos obedience. Masaya po ang Diyos sa itong dalawa. Okay? Malugod po siya sa itong dalawa, thanksgiving at obedience. Okay? Sa kabila po, kung wala po tayong pagbibigay salamat sa Diyos sa mga bagay na ipinakaloob niya sa atin, malungkot ang Diyos. Kung hindi po tayo sumusuno sa kanyang kalooban, malungkot ang Diyos sa buhay po natin. So, una sa lahat, yung Thanksgiving muna. Tingnan po natin. So, first, uh, unang Dasalonika, chapter 5 verse 18 po So kelala po Kilala po itong saltalata sa atin. Uh, basahin po natin itong verse lang, 3, 2, 1. Sa lahat ng bagay ay magpasalamat kayo sapagkat ito ang kalooban ng Diyos kay Kristo Jesus para sa iyo. Sa lahat ng bagay, magpasalamat kayo sapagkat ito ang kalooban ng Diyos kay Kristo Jesus para sa iyo. Kalooban niya kalooban niya, ibig sabihin, ito ay sana mangyari sa buhay natin. Yung kalooban niya dapat mangyari sa buhay natin, hindi po yung ating kalooban. <clears throat> so, kailan po tayo nagpapasalamat? Kapag natupat po yung ating mga prayer, doon po tayo nagpapasalamat. Hmm? Pero pagtantig sa mga problema, Pagtating sa mga problema, doon din po tayo nagpapasalamat o umiiyak tayo doon? Ano pong ginagawa natin? Kailan po tayo nagpapasalamat? Kailan po tayo umiiyak? Kailan po tayo natatakot? Okay. Mahirap ito mangyari. Paano magpasalamat po tayo sa lahat lang bagay? Meron pong bagay na ikinalulungkot po natin. Meron tong bagay na hindi maganda sa buhay ko. Sana iwasan po natin ganito, ganyan. So una sa lahat, yung sakit. Pwede po ba tayo magpasalamat sa sakit? Isipin po natin. Pwede po ba tayo magpasalamat sa mga problema sa buhay? Mahirap ito gawin. Pero anong sinasabi ng Diyos? Sa lahat ng bagay, sa lahat ng bagay, magpasalamat kayo. Sa lahat ng bagay. Hindi lamang yung mga magagandang bagay. Hmm? So, para magpasalamat po tayo sa lahat ng bagay, kailangan po natin palawakan po yung ating pananaw. Okay? Kailangan po natin palawakan po yung ating mata. Kung ngayon lang tumitingin, kung ngayon lang tumitingin, kung dito ka lang tumitingin, mahirap ka magpasalamat dahil may sakit ka ngayon, may sakit. Nahirapan ka sa sakit ngayon. Kung ngayon lang tumitingin, okay? Kung dito lang tumitingin, mahirap magpasalamat tayo sa buhay. Kasi madilim siya, madilim kulay dilim, kulay dilim. ba diba, sa buhay po natin, isang mag isang malaking picture, isang malaking drawing. 'Yun po 'yung buhay po natin. So tingnan nyo po, isang drawing po doon sa likod, 'di ba? Maganda po siya o hindi? Maganda, Ilang kulay ginamit doon? Marami din ba? hindi lamang mga maraming kulay. Yung kulay, madilim kulay, ginamit po doon. Tama po? Madilim. Kung walang madilim na kulay, so pwede po ganong magandang drawing? Hindi. Puro puti-puti lang. Puro yellow-yellow lang. Mga ma, ma, uh, malinaw na kulay lang ginagamit, hindi pwede magandang drawing. Sa magandang suot, yung mga kasuot mo, suot, iba-iba yung kulay. Para makaroon po ng isang magandang design, iba-ibang orin ng kulay ginagamit. Ganon din po sa buhay natin. Pag puro masaya lang, pag walang problema sa buhay, maayos yung lahat ng mga takbo sa buhay, yun po ba yung kalooban ng Diyos? Hindi. Hindi. Kalooban natin yun. Sana walang problema. Ang kalooban ng Diyos po sa atin ay, sana lumago tayo, maging mature po tayo, lumago. Para lumago po tayo sa ating pananampalataya, dapat dumaan po tayo sa mga maraming problema. Maraming natutunan po natin doon sa mga problema. Okay. ba diba yung bagyo, sana walang bagyo. Kasi malaking damage sa bagyo, pero alam niyo po ba, kung walang bagyo, malaking problema po 'yan sa yung climate ng buong mundo. Kailangan po yung bagyo sa, sa etong mundo. Kailangan bagyo. Okay. May pakinabang doon sa bagyo. Yung ulan, pag malakas yung ulan, di ba, baha. Kaya maraming tao nahirapan doon sa mga malakas na ulan, pero kung ula, walang ulan, mas malaking problema mangyari. Kailangan po yun, kailangan. <clears throat> yung sakit sa katawan, ginagamit po ng Diyos yung sakit. Okay? O problema po natin. Kung nag-fail po tayo, yung mga fail, yung mga failure, kung nabigo po tayo sa mga iba-dibang ori ng bagay, so wag po tayo masyadong malungkot dyan. Dahil, isang ano lang, isang processor lang. Ang kalooban ng Diyos, sa atin ay sana lumago tayo doon. Lumago. Okay. Kaya kahit hindi, kahit hindi natutupad yung pangarap mo sa buhay, yung plano sa buhay, huwag po tayo masyadong malungkot. Dahil natutupad pa rin, tinutupad pa rin po ng Diyos yung kanyang plano. Kumikilos pa rin po siya. Ginagamit po ng Diyos yung problema mo sa buhay para matupad po yung kanyang kaloban. Yung madilim lang, madilim kulay lang, ginagamit lang Diyos ngayon sa buhay mo. Yung dark, yung mga itim na kulay, ginagamit po ng Diyos ngayon sa kanyang drawing para ma, ma, ma para ma-complete po yung isang magandang picture. Okay? Sa lahat, Sa lahat ng bagay ay magpasalamat kayo. Okay? <clears throat> Isa po, paano magpasalamat po tayo sa lahat ng bagay? Dito, yung ito yung mga glass. Okay? Ito yung tatlong uri ng glass A, glass B, glass C. Yung glass A po, mga konti lang tubig, konti lang tubig. Mga 10% lang. Ito, kalahati. Ito, halos puno na. 90%. Okay? <clears throat> sa ating experience po, sa ating experience sa buhay, Saan po tayo nagpapasalamat sa A, sa itong tatlo ABC. Sa experience po natin, saan po tayo nagpapasalamat? Dito, 'di ba? Dito dito tayo nagpapasalamat. Ay, eh, marami. Marami. Pero dito, nagpapasalamat pa rin po tayo dito. Dito. Masaya pa rin tayo dito, masaya. Dito masaya, dito masaya. Okay? <clears throat> Sobra yung budget, okay? Sa bangko, okay? Marami na nag na masaya. Pero kung kalahati lang, masaya pa din po tayo dito, kalahati? O hindi masyado. <laughs> Kasi kalahati lang. Dito po isipin po natin nating mabuti. Kalahati na lang. 'Yun po 'yung negatibong isip. Kalahati lang natitira. Yung positibong isip, anong positibong isip? Sinasabi ng positibong isip, kalahati pa. Okay? Kung dito ka tumitingin, ay ito wala. Ito po 'yung negatibong thinking. Eh wala. Pero kung dito ka tumitingin, salamat pa din. May kalahati pa. Okay. Maraming tao po ay tumitingin po sila sa mga bagay na wala sa akin. Okay? Sa mga ini-enjoy yung mga bagay na nasa iba, ini-enjoy po nila pero bakit wala sa akin? Okay? Yung mga yung mga ordinaryong buhay na ini-enjoy po ng mga tao, ay bakit wala sa akin? Kung doon ka tumitingin sa mga bagay na wala, siyempre, malungkot ka. Ingit ka sa ibang tao. Ingit. Parang ibang tao masaya, pero ako lang mahirap. Bakit ganito? Lalo itong A. Masaya pa rin po dito. Masaya pa rin po dito? <laughs> iyak na, iyak. <laughs> iyak na, iyak siya. Ay, bakit? Kalahati pa. O, oh, puno na sila, buhay. Masayang masaya. Pero bakit ganito ako? 10% lang. Halos ubos na yung buhay ko. Walang pag-asa. Wala akong pag-asa. Okay. Anong sekreto po para maging masaya pa rin po dito? Saan dapat tumingin? Dito tumingin. Okay. Salamat pa din. Meron pa ako. 10%. Meron pa. Okay. Meron pa. Ito po yung Bible story. Di diba, talento? Yung parable of talent. Naala niyo po ba? Parable of talento. So tatlong tao, may taong tumanggap ng limang talento. May taong tumanggap dalawang talento, may taong tumanggap ng isang talento. Okay. Kaya yung tatlong tao po ito ay nagnegosyo. Kaya yung taong tumanggap ng limang talento ay nagnegosyo. Ginamit po niya yung limang talento, kaya yung kita niya ay lima pang talento. Kaya bali sampu. Okay. Yung dalawa, dalawang talento yung tumanggap ng dalawang talento, ginamitin po niya yung dalawang talento at so yung kita niya, dalawa pa rin. Pero yung taong tumanggap ng iisang talento, isa lang siya. Anong ginawa niya? Okay? Ginamit po niya yung isang talento sa negosyo? Hindi. Complain agad, complain. Bakit? Isa lang ako. Yung iba, dalawang talento. Ay, limang talento siya. Bakit isang talento lang ako? Complain. Tapos, hindi niya ginamit po yung kanyang talento, ibinaon lang sa lupa. Sinayang po niya, sinayang niya yung kanyang talento. Takot po siya sa mayari. Kaya walang anumang nangyari. So, Mateo chapter 25. Isa sa mga paborito kong parable po ito. Okay. Matthew chapter 25. Verse 15. Ang isa ay binigyan niya ng limang talento at ang isa ay dalawa at ang isa ay isa. Sa bawat isa ayon sa kanyang ayon sa kanyang kakayahan. Iba-iba yung kakayahan. Okay. Wala, hindi po tayo robot. Okay? Iba-iba yung ating katalinuan, iba-iba yung ating kakayahan. Alam ng Diyos, kilala po tayo ng Diyos. Kung hanggang kailan, kung hanggang saan makakaya po natin. Yun ang given. Gift. Tawag po yun, gift. Talento, sa, uh, sa ibang salita, yung talento po ay gift. Okay? Gift. Given po yan, given. Wala po, wala po kayong kasalanan po doon. Wala po kayong mali doon. Given po yan, given sa buhay. Nung ipinanganak tayo sa mundo ito, Given na ito, ibinigay na sa, ng Diyos sa akin. Isang talento, dalawang talento, limang talento. Doon tayo mag-umpisa. Huwag po tayo compare. Huwag po tayo compare. Ah, dalawa siya, lima siya. Huwag po natin compare. Yung comparison po, isa sa mga pinaka-best way para maging malungkot ka. Yun po yung nangyari sa Facebook. YouTube, Facebook comparison. Compare. Mas maganda siya, mas masarap ito, mas maganda ito, mas maayos ito. Malungkot. Malungkot. Pag matagal ka sa, sa, sa Facebook, masaya ka ba? Hindi masaya. Hmm? Pag pinatay mo yung cellphone, pag bumalik sa mga realidad, sa buhay, bakit ganito ako? Zila. Hindi. 25. Verse 16 po. Ang tumanggap ng uh, limang talento ay umalis kaagad, ipinang alakal niya ang mga iyon, na siya ng lima pang talento. Ganun din, ang tumanggap ng dalawa ay nakinabang panang dalawa. Subalit, ang tumanggap ng isa ay umalis at humukay sa lupa, itinago ang salapis ng kanyang Panginoon. Bakit humukahis sa lupa? Hindi ko naintindihan bakit humukahis sa lupa. Dapat gamitin po niya yung isang talento. Malaking bagay po yun. Kahit isang talento, malaking bagay yun. Hindi pwede sayangin. Walang taong, walang talento. Kahit isa, lahat po nandito ngayon, may talento po na ibinigay ng Diyos. Hanapin po natin. Malakas yung katawan. Isa din po sa mga talento may malakas yung katawan. Okay. Gumising ka kanina. Okay. Maraming tao, alam niyo po ba, hindi po sila gumising ngayon umaga. Okay. Kahapon yung pinaka last day nila. Okay. Maraming tao. Pero ngayon, gumising po tayo. Okay. Nagpasalamat po kayo. Ay, nagumising ako. Panibagong itong araw, ibinigay ng Diyos sa akin. O pagkagising sa umaga, complain agad, ay pagod ako. Pagod. Yung pagod na araw ito ay hindi po ibinigay sa maraming tao. Okay? So isang araw-araw po yung blessing po natin. Blessing. Ngayon, binigyan po tayo ng another talent. Ngayon, araw-araw, yung oras, 24 hours. Ito po yung talento na ibinibigay ng Diyos sa atin araw-araw. Kailangan po natin, yung oras sa kayong mga kakayahan po ninyo, matalino ka? Given po 'yan. Ay, pastor, ito yung galing sa magulang ko, yung katalinuhan ko. Hindi po 'yon, hindi given sa given. Galing sa Diyos po 'yan yung mga katalinuhan mo. Galing sa Diyos na may purpose. Huwag po natin sayangin yung talento mo. Bakit ibinigay ng Diyos sa atin yung mga iba't ibang mga uri ng talento, yung mga katalinuhan sa utak, yung mga magaling sa mga painting, mga music, sa mga malakas na katawan? Para magamit po natin ito para sa Diyos. Para sa iba, hindi para sa sarili lang. Yun po yung mga responsibility. Purpose po yan. Pero, ito, isang, yung tumanggap ng isa ay mali po yung kanyang pakaunawa. Natampo po siya sa Panginoon. Natampo. Natampo. Kaya hinukahin niya yung lupa, itinago, kaya pagbalik po ng Panginoon, verse 20 po, 19, pagkalipas ng mahabang panahon, dumating ang Panginoon ng mga aliping yon, nagkipag-ayos sa kanila. Nagkipag-ayos sa kanila. Ano po ito? Nagkipag-ayos. Ano po ito? Nagkipag-ayos. Accounting. Accounting. Tignan mo, tignan mo. Uh, titingnan ko kung makano kita mo. May kita ba diyan? Hmm? May kita po tayo? Meron po ba ipapakita sa Panginoon? Meron po ba tayong ipapakita sa Panginoon? Accounting day. Ito po yung araw ni Kristo. Kung maraming bunga, okay? pang bunga, masayang Diyos. Magpupuri po siya sa ating Anong ginawa mo na gamit yung talento na ibinigay ko sa iyo? Kapital yan, kapital. Isang talento, dalawang talento, limang talento, kapital saan na gamit mo? Yung oras mo, katawan mo, yung mga katalinuhan mo. Saan na gamit mo? Saan ginamit mo? So, verse 20 po. Tumanggap ng limang talento ay lumapit at nagdala ng lima pang talento na nagsabi, Panginoon, bigyan mo ako ng limang talento. Eto, ako ay nakinabang na lima pang talento. Sinabi sa kanya ng Panginoong niya, magaling. Mabuti at tapat na alipin. Naging tapat ka sa kaunting bagay, pamamahalain kita sa maraming bagay, pumasok ka sa kagalakan ng inyong Panginoon. Alumapit lumapit din ng tumanggap ng dalawang talento, sinabi niya, Panginoon, bigyan mo ako ng dalawang talento. Ito, ako ay nakinabang na dalawa pang talento. Sinabi sa kanya ng Panginoong niya, magaling, mabuti at tapat na alipin, naging tapat ka sa kaunting bagay, pamamahalin kita sa maraming bagay, pumasok ka sa kagalakan ng inyong Panginoon. Pareho, pareho po yung pagpupuri ng Panginoon sa itong dalawa tumanggap ng limang talento, limang kita. Okay? Tumanggap ng dalawang talento, dalawang talento kita. Yung limang talento, yung mas malaking kita kaysa dalawang talento, dapat mas malaking ano dito, award. Kasi limang talento, kita niya. Itong dalawang kita lang, dalawang talento lang. Pero ano po sinasabi? Sabi Bulya the same award. Magaling. Magaling. Mabuti at tapat na alipin ka. You did your best. Okay? Doing our best. Yun po yung maganda. Okay? Yung gaano kalaki yung kita mo, amount, five talent, talento, limang talento o dalawang talento, hindi po yan malaking isyo sa harap ng Diyos. Ang tao po ay masaya sa lima. Pero ang Diyos po, hindi po siya masaya sa lima. Masaya po ang Diyos sa lima at dalawa pa rin, the same. Yung amount, big amount, hindi po yan malaking isyo sa harap ng Diyos. Alam po ng Diyos na iba-iba yung kakayahan po natin yung condition po natin ay iba-iba. Limang talento, ibinigay ng Diyos sa kanya, pero dalawa lang kinita niya, dalawang, dalawang talento lang. Kung ganoon, sasaway siya ng Panginoon. Bakit? Tamat ka. Binigyan ka ng limang talento. Bakit? Dalawa lang. Sa mata ng tao, dalawa, dalawa the same, pero hindi po 'yon mahalaga sa harap ng Diyos. Kaya so dito po may pag-asa po tayo. Kahit isang talento lang ibinigay ng Diyos sa akin, salamat pa rin ako. Tapos gagamitin ko itong isang talento para uh, makinabang ako ng isa pang talento. 'Yan po 'yung I-target po natin. Kahit isang talento na kita, masaya ang Diyos doon. Magiging masaya ang Diyos doon. Magpupuri po siya sa akin. Magaling ka. Mabuti at tapat na alipin. Verse 24, Lumapit din ang tumanggap ng isang talento. Sinabi niya, Panginoon, alam kong ikaw ay taong malupit na gumagapas ka doon sa hindi mo hinasikan nagtitipon ka doon sa hindi mo kinalatan ng bini. Kaya ako ay natakot at ko ay umalis at itinago ko sa lupa ang talento mo, eto, yun na, ang sayo. Verse 26, Unis, sinmagod magudang kanyang Panginoon, sinabi sa kanya, ikaw na masama at tamat na alipin. Alam mo pala, ako ay gumagapa sa hindi ko hina, sikan at nagtitipon sa hindi mo hindi ko kinalantan ng bini. Dapat sana inilagak mo ang aking salapi sa mga mga lakal ng salapit na uh, sa aking pagdating ay matanggap ko kung ano ang aking patina ang pakinabang. Kaya kunin ninyo sa kanya ang talento, ibigay niyo sa kanya na may sampung talento. So, uh, yung taong tumanggap ng isang talento, hindi siya nagpasalamat. Hindi siya nagpasalamat. Hmm? Dapat, yung pinakaunang attitude, yung pinaka magandang attitude, mindset, ay thanksgiving sa lahat ng bagay. kahit ano mang meron, doon po tayo magpasalamat. Okay. Yun po yung umpisa. Doon po masaya ang Diyos. Sa mga given. Okay. Sa mga given, dito tayo mag-focus. Huwag po tayo tumingin dito, dito tayo malulungkot. Dito tayo magpasalamat. Bilangin po natin, magmula ngayon po, sana po yung makapatiran, bilangin po ninyo kung ano ang ibinigay ng Diyos sa atin. Kung ano ang ipinakaloob ng Diyos sa akin, bilangin ninyo. Okay? Salvation muna. Okay? Tapos, yung katawan natin. Okay? Kung may familya po kayo. Okay? family may asawa anak magulang may trabaho ka magpasalamat tayo sa trabaho natin nag-aaral ka magpasalamat tayo sa mga sitwasyon mo kahit hindi maraming damit sa bahay so sa bahay may damit po tayo huh? O wala walang damit sa bahay huh? may damit magpasalamat po tayo sa damit. Kahit hindi marami, kahit hindi mamahalin, pero salamat pa din na may damit ako. So, mamaya, mayroon po kayong oyan o walang oyan? Oyan. So, may doon po tayo matulog kung may bahay. Salamat po tayo. Magpasalamat po tayo sa ating tirahan kahit hindi mamahaling higaan. Pero complete, complete, ka, uh, ano, kom comfortable pa din. Okay? Masarap tulog. Yung mayayaman po ba, laging masarap tulog? Yung mayayaman? Yung masarap tulog po ba, laging mangyari sa mamahalin higaan? Hindi po. Kahit nakahiga po sila sa mamahalin, mga king size, mga queen size. Pero hindi masarap yung kanilang tulog dahil maraming alalahanin sa buhay. Walang kapayapaan sa family. Nag-away. Alam mo, may pera, may nag-away. So, magpasa, yun po yung mga paraan patungo sa peace of mind, yung mga thankful mind, magpasalamat po na. Dito, kalahati na, salamat pa din. Dito, sobra sa akin, salamat pa din. Hmm? Pero kung negative thinking po, anong gagawin po nila? Kahit marami, saan po sila tumitingin? dito sila tumitingin. Meron po siyang nine, isa lang kulang, dito sila lagi complain. Meron po siyang sham na blessing, pero hindi siya marunong magpasalamat po dito. Take it for granted. Took it for granted. Sa akin yan. Walang nagpapasalamat. Took it for granted. Granted ito sa akin. Kaya kulang, pag konting kulang, doon po lagi complain, bakit wala ito? Okay. Bakit mabagal yung internet? Ibang bahay, walang internet, marami. Okay. Bakit ganito po yung ulam? Maraming family, walang pakain sila ngayon. Bakit ganito yung asawa ko? Maraming mga family, walang asawa. So, wag po natin take it for granted. Kahit isang bagay, pag ibinigay ng Diyos sa atin, salamat. Okay? salamat. Magpasalamat po tayo sa mga bagay-bagay. Okay? Bilangin. Count your blessing. Bilangin po natin yung ating pagpapala. Count your blessing. Huwag po tayo mabigo, huwag po tayo mabigo ng problema. Okay? Huwag po tayo mabigo ng mga problema sa buhay. Okay? Nandyan, nandyan, nandyan ka yung problema, hindi, hindi ako maapektuhan ng mga problema sa buhay. Okay? Huwag po tayo masyadong umiyag doon sa mga problema. Okay? Lagi, count your blessing. Tapos, yung mga madilim na bahagi sa lupa, madilim na bahagi sa buhay po natin, isipin po natin lagi, ito po yung ginagamit ng Diyos ngayon para matupad po yung kanyang maluwalhating kalooban sa buhay ko. Mga big picture, isipin po natin, long term project po ito, hindi po ngayon lang o dito lang. Okay. Huwag po tayo tumingin sa madilim na bahagi sa buhay ngayon dito. Lumilipas po yan. Lumilipas. Yung sakay sa katawan, tanggapin po natin. Okay. Yung mga hirap sa buhay, tanggapin po natin. Bilang isang bisita. Bisita. Sinabi ko ilang beses sa iyo, di ba? Yung problema sa buhay, pag bumisita po sila sa buhay po natin, yung mga problema sa buhay, anong gagawin po natin? Anong sasabihin po natin? Huwag po sa amin, sa kapitbahay lang. <laughs> yung sakit, hindi pwede sa, ba, sa familia ko, sa ibang, sa ibang familia lang. Pwede po ba sa ibang family? <laughs> hindi pwede sa, sa, sa inyo, yung sakit sa katawan? Kaya yung sakit, pag bumisita sa ibang family, anong sasabihin ng kapitbahay mo? Ay, hindi pwede dito sa kapitbahay. Ang nangyari sa kanila ay, nangyayari sa akin. Hindi pwede exempted ako lang. yun po yung buhay. Hinahayaan lang Diyos yung mga problema sa buhay para lumago tayo. Yun po yung purpose ng Diyos. Okay? Kaya kapag entertain po natin mabuti yung mga pakturusa, yung suffering, kapag uh, entertain silang mabuti, okay? tuloy po kayo. Wag po paalisin. Wag po kayo umiiyak doon. Masaktan po siya, masaktan. Bakit umiyak sila? Pag-entertain po natin silang mabuti na may pusong nagpapasalamat. Salamat pa rin kahit hindi ko alam kung ano ang kalooban ng Diyos. Sana 'yun ang mangyari sa akin. Kahit masakit man. So, kung ganun po, tarating po yung oras na alis po siya pag umalis pa, pag aalis po siya, iiwanan po niya. Ano po yung iiwanan niya? Maturity. Okay? Maturity po ay iiwanan po niya. Kaya alam niyo po ba, isang mature na krisyano, hindi po basta-basta mangyari. Dumaan po siya sa madaming pagturusa. Yung mga growing sa ating faith, sa ating pagkakilala sa Diyos ay nangyayari sa pamamagitan ng maraming pakturusa, suffering. Kung wala pong ganong experience, so kahit matagal na ligtas, bata pa po yung isip. Bata pa. Ibig sabihin, hindi pa siya dumaan sa uh, hindi pa siya dumaan sa mga training. So, kaya pwede po, pwede po tayo magpasalamat sa lahat ng bagay. Huh? Sa lahat ng bagay po yan, hindi po sa mga magagandang bagay. Kaya sa mga nakakalungkot na bagay, salamat pa din. Pangalawa po, ano pong meron? Ano pong kailangan para masaya ang Diyos? Yung obedience. Juan, ah uh, pangalawang korinto po, pangalawang korinto, Chapter 4 verse 15. Pangalawang ko rin to. Chapter 4, verse 15. Basahin po natin ito ng sabay-sabay. 3, 2, 1. Sapakat ang lahat ng mga bagay ay alang-alang sa inyo upang ang biyaya habang padami na padami ang mga taong naabot dito ay magpadami ng pagpapasalamat sa ikaluluwalhati ng Diyos. So, uh, obedience po ay ano lang, susunod na linggo uh, pag-usapan po natin. So, ngayon ay Thanksgiving lang kasi malapit na po matapos. Okay? Ubus na yung budget. Hmm? sa Sapagkat ang lahat ng mga bagay alang-alang sa iyo. Okay? Yung lahat ng bagay po, uh, ito po yung gina ginawa po ni Apostle Pablo alang-alang sa mga kapatiran sa Corinto Church. Kaya para malaman po natin kung ano ito, lahat lang bagay. So, tingnan po natin doon sa una, uh, mga ilang talata, verse 8 and 9. Verse 8 and 9. Sa bawat panik, pinak mamalupitan kami, subalit hindi nadudurok. Nililito subalit hindi nawawalan ng pag-asa, pinak-uusig subalit hindi pinababayaan, inulukmok subalit hindi napupuksa. Na lagi tinaktak, uh, tinataklay sa katawan ang kamatayan ni Kristo upang ang buhay ni Jesus ay mahayak din sa aming katawan. Verse 11 po, habang, Sapagat habang nabubuhay, kami ay lagi ipinibigay sa kamatayan dahil kay Jesus upang ang buhay ni Jesus ay mahayak sa aming laman na may kamatayan. Verse 12, basahin po natin. Kaya't ang kamatayan ay gumagawa sa amin, subalit ang buhay ay sa iyo. The death is working in us. Death, kamatayan, working in us. Yung buhay, life working in you. Okay? Sacrifice po ito. Sacrifice po ni Apostle Pablo. Ito po yung sacrifice, sacrificio po ng mga lahat ng Kristiyano. Kung walang sakripisyo, walang buhay. Okay? So, naka last Bible seminar, sa so, group Bible seminar, so, para sa itong gawain, maraming kapatiran nag-sacrifice. Okay? Kung walang sacrifice, walang buhay. Okay? Kung isang butir na trigo na sa lupa, kung hindi siya mamatay, so, mabubuhay po? Hindi. Dapat mamatay po isang trigo, butir ng trigo sa lupa para so, magsumibol para uh, lumabas yung halaman. Kung ayaw mamatay yung bini, yung isang bini dapat mamatay para uh, sumibol. Pero pag ayaw mamatay, ayaw mag-sacrifice, siya lang nag-isa. Kung walang sacrifice, kung walang kamatayan, walang buhay. The death is working in me. The life working in you. So, 15 po, ito po yung lahat ng bagay ay alang-alang sa inyo upang ang biyaya habang padami ng padami ang mga taong naaabon dito ay magparami ng papapasalamat sa ikaluluwalhati ng Diyos. So, padami na padami ang mga taong naaabot ng biyaya. Ito po yung kaligtasan, di ba? So, padami na padaming tao ngayon na abot ng biyaya ng Ebanghelyo. Kapag ligtas na po sila, ano po yung sasabihin po nila? Salamat. Magpadami ng pagpapasalamat. Yung biyaya, thanksgiving, tapos kapag may thanksgiving, doon po may kaluwalhatian ng Diyos. Masaya ang Diyos. Ika, luluwalhati ng Diyos yung papapasalamat sa ikaluluwa natin ng Diyos. Kaya, yung ating Christian living ay nagumpisa po doon sa uh, biyaya. Okay? Biyaya, pag tumanggap po tayo ng biyaya, so anong puso nangyayari? Pusong nagpapasalamat. 'Yung una sa lahat kaligtasan po ay biyaya. Hindi ako karapat-dapat sa kaligtasan. Okay? Masamang tao lang ako. Kaya dapat mapunta ako sa impyerno. Hindi ako karapat-dapat sa langit. Pero bakit iniligtas niya tayo dahil sa biyaya. Dahil sa kanyang awa. Okay? So, Tito's Chapter 3, verse 4. Titus, chapter 3, verse 4. Unit ng mahayag ang kabutihan at kaganda ang loob ng Diyos na ating tagapagliktas. Iniligtas niya tayo hindi dahil sa mga gawa ng ating ginawa sa katuwiran kundi ayon sa kanyang kahabagan sa pamamagitan ng paghuhugas ng muling kapanganakan at ng pagbabago sa pamamagitan ng Espiritu Santo So malinaw, malinaw na po doon sa verse 5 Iniligtas niya tayo hindi dahil sa ating mga gawa hindi dahil sa ating mga ginawang katuwiran o kab ka kabaitan, kundi ayon sa kanyang kahabagan. Naawa siya sa atin. Kailigtas na po tayo, kaya ito po yung tinatawag na grace, biyaya, amazing grace. Doon po tayo lumalakat. So doon po, nagumpisa po yung Christian living. Kaya, dahil sa biyayang ito, sa puso po natin, lagi may pusong nagpapasalamat Salamat po. Okay. Yung buhay ko, mangmula ngayon. Okay. Naligtas ako sa biyaya at nabubuhay ako sa biyaya. Okay. Yung buhay po natin, buhay po ng isang Kristiyano hanggang ngayon, ay dahil sa biyaya. Katulad po ng uh, lyrics po ng kantang biyaya, sa biyaya mo, nakarating ako hanggang dito sa biyaya. Sa biyaya po tayo naligtas, sa biyaya po tayo nakarating hanggang sa oras na ito. Hindi dahil sa ating mga sariling uh, mga pagsisikap. Ganun din po, sa biyaya po tayo, mabubuhay sa ating Christian living. Kaya sa ating bibig dapat magpasalamat po tayo lahat. Okay? So, ganun din po yung nanay at tatay, di ba? Kailan po kayo masaya okay? sa mga anak? Okay? Kapag sinabi nila, salamat po mga tatay, nanay, salamat. Doon po masaya po yung mga magulang. Salamat. Nung bata pa po sila, hindi po nila alam kung gaano kalaki po yung sekripisyo. Nung bata pa sila, kaya mas ano sila, mga complain, umiiyak, makulit. Pero pagtating po sila sa tamang edad, okay? Pag umabot po sila sa mga mature na edad, doon po na unawa nila yung sekripisyo ng magulang. Kaya minsan, di ba, ipinapakita po nila yung kanilang pusong nagpapasalamat. Okay. Hindi lamang sa Mother's Day at Father's Day. Dapat araw-araw. Okay. Kaya, so gawin po natin itong kaugalian. Gawin po natin itong kaugalian. Mga sabihin po natin salamat sa mga kapatiran, salamat sa magulang. Okay. Kahit yung mga magulang po, sabihin po natin salamat sa anak. Okay. Salamat anak dahil hindi ka makulit. Salamat sa anak dahil nakagraduate ka kahit hindi honor. Salamat sa mga anak dahil malusok ka, malakas yung katawan. Okay. So, mahalaga ka sa amin. So, uh, make it our habit. Okay? Make it our habit yung Thanksgiving sa buhay. 'Yun po yung pinaka best way uh, para maging masaya ang Diyos sa atin. Okay? So, manalangin po tayo. Salamat po Panginoon sa inyong mensahe sa araw na ito na ipinakaloon niyo po sa amin. Alam po namin na sa lahat ng bagay ay dapat magpasalamat po kami. At naniniwala po kami na kapag nagpapasalamat po kami, doon po na gagalak po ang Panginoon sa amin. Bigyan nyo po kami ng Ganitong puso, buksan niyo po yung aming mata upang makakita po kami ng mga bagay, yung blessing na ipinakaloom niyo po sa amin. Tulungan niyo po kami upang hindi po kami tumingin sa mga paksubok, pakturusa at mga problema. Naniniwala po kami na sa lahat ng bagay, kumikilos ang Panginoon, Kumagawa ang Panginoon para sa ikabubuti po namin. Nawa ang maluwalhating kalooban mo ay matupad po sa buhay ng bawat isa sa amin. Ito po yung aming panalangin sa pangalan ng Panginoon, Hesu Kristo. Amen.